Hello, magandang araw po sa inyo. Welcome back. Ito po sa ating focus sa balitang Camarines Norte Bicol. Siyempre, dati lang. Mga igan, kumusta ho kayo, no? Medyo matagal-tagal ho tayong hindi nagkita. Alright? Pero ngayon po, medyo bumabalik na ang satuyang buses. Kaya ito na naman po tayo. Alright, so pag-usapan po natin ngayon ay ito pong gulayan sa barangay, mga igan. Ako ay nabighani niyan. Kuya na kuya na, no? Tagalog na Tagalog, no? Ako ay naglalakad, no, at napansin ko yung gulayan sa barangay ng amin ng barangay Gubat dito po sa bayan po ng Daet. Ako ay talaga namang maganda, ano, at ang dami hong mga tanim, kangkong, iba't ibang klaseng variety, okra, etc., talong. At tayo ay natutuwa dahil ang mga barangay sana ay maging huwaran itong barangay Gubat. I don't think so kung meron din ho kayong gulayan sa inyong mga barangay. Pero ang paggugulayan sa barangay ay talaga naman kinakailangan ho talaga dito matamang pagbabantay, iaayos, no? Everyday dapat may nangangasiwa o nag-aayos ng atin hong mga gulay. May bagong nga dun, yung pichay. Yan, bagong tanim. Yung sili, meron din ho. Kaya lang, nung nakaraang inting, binaha daw. Kaya yung iba'y nagruluyos na. Pero sayang, maganda ho yung yung bunga. Mahaba. Alright? At napansin ho natin doon, mga igan, no, mga kabarangay, mga kabayan, na simula pa pala ito ng buwan ng February o January, I think. So, pero hanggang ngayon, September. Nakita ho natin yung kagandahan ng gulayan sa barangay. Alamin natin kasi natsimpuhan ko doon si Kagawad Bong Lopez. Yung siguro siya yung naka-assign ng umagang yon at yung ilang mga kabarangay namin na nag-aayos ng mga halaman, nagbubungkal ng lupa, nag-aalis ng mga damo at yung iba ay nagpupunla at nagtatanim ho ng gulay. So kaya ho tayo ay nagulat. Hindi ko alam yun kung di pa ako naglakad. Kaya napakaganda at sana maging anuhan din ito ng atin ng mga babayan. Lalaban ho yata ito sa regional ano ba yan? Parang contest, di ba? Gulayan sa barangay. At siya ang Gubato ay nanalo na sa provincial level. At kasama niya ang Barangay San Isidro ng bayan po ng Talisay. Alright, so alamin natin. Kay Kagawad Bong Lopez ng Barangay Gubat, kung ano ba talaga yung istorya. Ito pong gulayan sa barangay, dito po sa Barangay Gubat. Magandang umaga, sir. Ang gulayan po namin ay nagsimula nung nakaraang February sa pangunguna ng aming barangay captain, si Barangay Captain Oliver Vasquez. At the same time, ang aming committee chairman na si Kagawad Cindy Mendoza Paday. Sa pagkakataon pong yun, kami ay nagtulong-tulong para mapanatili ang kagandahan ng aming gulayan sa barangay sa pagtulungan ng iba't ibang mga non-government organization. Kami po ay nagsasagawa sa umaga, ginagamasan po namin, dinidiligan, at hapon naman din po. May kanya-kanya pong araw na naka-assign dito para mapanatili ang kagandahan ng aming gulayan sa barangay.
Sa pagkakataon pong ito, ang aming pong gulayan sa barangay, dito sa Barangay Gubat, kami po ay nanalo sa municipal. At the same time, lumaban din po kami sa provincial, nanalo din po. And then, kami po ay isa sa pinalaban para sa regional. And then, nagkaroon po ng pre-evaluation nung nakaraang linggo lang. Magkakaroon po ng final evaluation ngayong darating na October 2024. Sa palagay po naman namin, may posibilidad pong manalo ang ating barangay, ang Barangay Gubat, dahil pinapanatili po natin ang kagandahan nito. Ngayon nga po nandito kami upang magsagawa ng aming paglilinis at pagdidilig sa aming mga halaman. Ayan so yun yung kunting pagsasalaysay ng atin pong masipag na kagawad Bong Lopez ng Barangay Gubat. Imagine mo yun, no? Ewan ko yung ibang mga barangay kung merong gulayan din sa barangay. So yung ibang ko kasi, especially, yun ang nasa urban barangay, wala silang espasyo. Diba? Pero meron ng paraan Nilalagay, yung iba nakita ko, tinatanim sa sako or sa plastic bag. Lalagay ho sila ng lupa. Then doon ho nila tinatanim mga okra. Nilalagay lang ho doon sa isang place kung saan lugar meron ng pwede. Pwede ho yun, At pwede rin naman yung upo, yung kalabasa na ilalagay mo sa malaking sako o plastic bag. Kanya-kanyang paraan lang. Yun nga lang, ang napapansin ho kasi natin ngayon, ang karamihan ng barangay, hindi ko naman lalahat, na wala na. Hindi nakakakilos yung atin ng mga barangay official. Yung mga programa ho natin sa barangay na pwedeng pakinabangan, at makakatulong din at makapaghihimok o makaka-encourage sa atin ng mga kabarangay. Na pwede palang magtanim sa timba. Pwede. Kaso ang pinaghintay baga natin mga igan. Pinaghintay natin yung mga, alam nyo naman, mainit na din yung politiko ngayon. At parang yun na lang inaabang-abangan natin. Yung mga ibang barangay official natin. Parang hindi na nag-iisip sila ng mga proyektong kinakailangang makatulong sa atin ng mga mamamayan, sa atin ng mga kabarangay. Hindi maghalat-halat na sana na magbibigay ng ticket. Magbibigay ng ticket para sa pamamahagi ng ayuda, etc. etc. Doon minsan tayo nakapokus Pero salamat sa ilang mga barangay na patuloy yung kanilang pagsasagawa ng proyekto. Mga programa para ma-encourage ang ating mga kababayan, ating mga kabarangay na magawa ng mga programa na sila din yung makikinabang. Mukhang inaabangan kasi ngayon, pag kayo magtatampo, sa ibang mga barangay official, sa iba't ibang barangay, inaabangan na lang natin yung pagbisita ng mga kakandidato, yung mga baguhang kakandidato. Uyan na nga, madyan na nga kami di ba? So matagal pa, mga mahal naming mga barangay official. Matagal pa dapat hindi nga tayo namumulitika, di ba? Tayo dapat neutral. Anyway, kaibahan na ho yan sa tinatawag ho nating kaganapan. Every 3 years, tayo ay nag-aabang. Nag-aabang tayo ng mga magtutungong, mga opisyal na nagnanais, magbalik, etc. Magbalik, Sana nawawala na ho yung focus natin sa ating mga programa sa barangay dahil nalalapit na nga yung election. October 1 to October 8, filing ng COC. Diyan na ho magkakaalaman yan. Kaya ngayon pa lang, nakita na ho natin
na busy na yung ating mga barangay official. Sana maging huwaran din tayo. No? Yung mga barangay official po natin. Okay lang na maghintay tayo, pero wag mo tayong palata. Ha? Kundi gawin din natin yung mga programa natin sa mga barangay. Ano po, pag hindi pinapanabikan natin yung piyestahan sa barangay, no? Saan doon tayo nakapokus lagi. Pero yung katulad sana nito, tulad ng Barangay Gubat na nag-aayos hanggang ngayon ng kanilang gulayan sa barangay. Pwede pala kaming humingi dyan eh. Iba't ibang klase ng kangkong, magaganda. Alright? Salamat o! Sa pamunuan ng Barangay Council ng Barangay Gubat, sa pamumuno po ni Punong Barangay Oliver Vasquez at 10 ng kanya mga magiting at masisipag na mga barangay official. Thank you very much po. Congratulations. Sana tayo yung manalo sa regional contest ng gulayan sa barangay. At tayo ay nagkaroon na ng parang titulo, no? Sa probinsya. Ang nanalo ay ang napili na ilaban sa regional ay ang Barangay Gubat at ang Barangay San Isidro ng bayan po ng Talisay. Thank you very much. Kudos sa mga barangay official po natin na hanggang ngayon ay nag-iisip kung ano yung mga magandang pwedeng gawing programa para ho sa atin mga kabarangay.